Ang vlog po natin ngayon ay tungkol dito sa Sinop Drive dito sa Sitio Paligi po. Araw po ngayon ng Sabado, April 9. Time check po tayo 9 o'clock. Yan. So yan, naglilinis po kami dito sa kanal. Kanal ng Paligi dito sa looban. May mga kasama. Harap po yung camera sa kanila. Lakpasan. Wala yung mulungin din akong lakpat. Yung tangal te, wala mo na ako man naalis doon. Nanap yung wali sa spano. Tatalaga po po sa Sige ka magdala ka niya. Tatalaga po po sa akin na naman. Yan, ba na yung mga ba? Babanyaran kayo. Nagwagay mo guys. O magkana itami ito nga. Kabadya pa ka talaga. Kakuhay king ay. Ayos yun. Ay siya. Wala po, di manyano. Kanyano. Wala, hindi ko pala ngayon ay. Ito din yung... Gago yun. Binyo ko na Toxibon. Malinis pa nga ho ito eh. Unlike to sa mga ibang kanal. Ayan eh. May kaslo na bigil yan. Pinagaling mo ba mo? Saan? Nakalami ka dyan. A few moments later. Yan po yung aming kagawad dito sa Barangay Colgante, si Kagawad Bari Kapulong. Si Paguyan, lagi yung present. A few moments later. Saan ko yung mga kasama namin mga 4-piece po, saka yung mga utility. Mahalawak po. Ito po yung boundary ng Colgante at saka Sampaga. Ayan, ito po. Punta Kapalit. Punta Makabebe. Yung boundary nandun po sa may gasolinahan. Dating Petron. Datapat ko po yung camera sa mga kasama natin. Sa asawa po ni Kagawad Orly Muto. Bali, siya po yung representative ni Kagawad. Kali mo malalap pero yung pampana. Yan. Iniinom ka na lang eh. Dapat po ni kain eh, bako. Kapitan Roy, iniinom ka naman ng tigan yan eh. Oh. Dali kasi ito minuran na kapilan niya milabas siya ito minuran eh kaya may kapondo yan dalam. Kanano mong kamalan eh. A few moments later. Yun, malaki-laki itong lilinisin namin. Dito sa Sitio Paligi. Ito si Maring Claire. Hi ka muna, Mare. Hi! Morning! Thank you. Hi ka muna, Mar. Hi ka muna. Hi!
Thank you. Ay ko muna bro. Ito po si ano kasing grupo mo? Junior Sorilla. Junior Sorilla, may grupo yan. Ano kasing grupo mo? Utility, grass cutter. Hindi, yung sa garden ba yun? Bantay Bayan. Bantay Bayan, yun, Bantay Bayan. Thank you. Bayan National. Yun. Bantay Bayan National. Meron doon sa may Eskinita. Kami mga lalaki nandito kami sa Eskinita kasi medyo maraming aayusin doon na natatanggal ng dumi. Ay ka muna, Sek. Ay ka muna. Hello po. Aming secretary, ay kanyang ano. Sis pala to. Ang nakakalimutan ko muna ako eh. Kaya Gumaganda kasi araw-araw. paano eh, pabingi-bing. Sige. Thank you. A few moments later. Dito ko lang po natapusin yung ating vlog. Bigla ako nagkaroon ng emergency. So, dito kami ngayon sa kapulisan. Ayan mga pulis. Shout out sa mga kapatid naming OFW dyan, sa mga kapatid namin bansa, mag-ingat po kayo lagi. God bless po.